May customer kami, sila Sir Carlo. Yan, galing ng Batangas, no? Yan, titingin ng unit. Yan. Oo. Pag may time kayo, pasyalan po kayo sa warehouse namin. Katulad ng ginawa nila Sir Carlo. Yan. Yung L1185, yan ang maganda. Medyo tama lang yung laki niya para sa mga pang vegetable, tsaka pang mga pangputol ng damo. Yan, pwede na po yan. Customer na po, nandito sila ngayon. Galing ng Batangas, no? Sir, no? Yan, tumitingin sila ng farm tractor na Kubota. Yan, pili lang po kayo. Yan. Maganda po yan. Kubota Sunshine L1 23.5, 23 horsepower, 4x4 na po yan. Ito yung 18 horsepower natin. 1.8, 18 horsepower. Yan, pwede nalagyan ng mga slasher. Yan. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-0916511. Philip Tanator Service. Yan. Sana makapili kayo, sir, ha? Marami pa po yan. Yan. Ito maganda. Mababa lang working hours niya, oh. Silipin natin working hours niya. Diesel po lahat ng unit. 2,261 lang ang working hours niya. Yan. Yan ang average niya. Mga 2,500 hanggang 3,000. Yan. Have a great day. Happy watching. God bless.